Hala guys, mayroong laman. Nag-ano na siya sa ilalim. Kawawa naman ito. Kunin natin na. Hi guys. Rusty, come on. Good morning. Maulan guys. Kahapon pa itong ulan. So, andito si Tami sa bahay. Ayaw daw niyang magtrabaho. What? Yeah, you understand what I said? Pagod yan siya. Fog a little bit, no? Sa taas o kaya. So, di ba wala si Tami trabaho sa dapat ngayon. Pero, yun guys, aalis siya. Iiwan na naman ako. Iwan ko na lang naman na masayahan ako na wala, andito siya. Walang trabaho. Kasi relax ako kapag andito yan siya, hindi ako ligaga. Ngayon na bigla siyang tinawagan kasi akala sabi niya, wala akong trabaho ngayon, ganun. Pero biglang tinawagan. Dahil wala siya, maghanap na naman ako ng gawain kasi aligaga talaga ako guys kapag wala siya. Gusto ko maghanap ng trabaho. Yung parang maikot-ikot yung ano ko. Pero, yun ko na sa Batman. Alas 12 na. Almost 12 na. Inopin ko yung window guys eh. I mean, hindi inopin yung parang blinds ba? Ina-up ko kasi. Sabi ko, ang dilim-dilim nitong bahay na ito. Parang may mawakwak na nakatira. Ito din pusa. Hindi din dumating dito. So, kanina umalis ni Tami, diba? So, ngayon na nag-grocery ako at bumili din ako ng pagkain ng aso. So, ito yun, niluto ko kanina at gabi na ito guys, pero hindi pa dilim sa labas. Atin lang itong ilagay sa ziplock para ilagay natin sa freezer. So yun, ganito po kaswerte yung aming mga aso at nasanay kasi. At buti na lang talaga, meron silang merong manok na nabili namin na sobrang mura. As in, mura lang siya guys, 99 cents per pound. So yun siya. Hi guys, good morning. Ay guys, nagising ako ng sobrang aga kasi nakita ko sa camera yung pusa na may infection siya dyan after nilang inoperahan for, alam nyo na, neutered na baby pa naman siya guys. I don't know kung bakit ginawa nila yan. He's still a baby or she is still a baby. Kagabi iyak siya na iyak guys doon sa labas, and ang ginawa ko is pinakain ko siya yung black na pusa. Parang sila family for some reason kasi kapag andito yung maliit, yung calico, bantay na bantay niya. As in, gusto niya makita niya na pinapakain ko. After kong papakainin, aalis din siya. Hindi nga siya kakain. Mas pinapriority niya yung isa na bata may infection. Na baby na kuting. And ngayong umaga, nakatingin ako sa camera. First thing I do is check. So, andun siya guys. Lumabas ako guys. Lumapit talaga siya sa akin guys. Umiyak. So, binigyan ko siya ng wet food kasi mas gusto niya. So, that means I have 4 cats now. 1 wet food. So, hindi naman kung gaano kamahal ang wet food. So, pero wala tayong choice kasi nga tayo yung nilapitan ng mga pusa. And gusto nilang kumakain at gutom din yun sila guys. Kawawa nga kasi So, ngayon, andito si Tami. Nakauwi yan siya kagabi. Alam nyo ba anong oras? 12 something. Always 12 something na mostly lagi ganyan. Ganyan yan siya makauwi. And gising pa ako kasi nga bantay-bantay ko yung pusa. Kasi andun talaga sila sa labas until that time guys. Talagang nanghingi talaga sila guys. Iyak ng iyak. So gising ako pagdating ni Tami. Binantayan ko kasi nga may mga skunk. May mga rats. Rats guys. Yung rats is a possum. Para siyang malaking daga. So, ngayon guys, mag-harvest po tayo kasi meron po tayong talong, mahaba na yung talong guys, at marami tayong kamatis doon. Hindi marami, meron tayong mga cherry tomatoes, and then tignan din natin yung ating ampalaya kung pwede na ba siyang i-harvest. So, tara guys, harvest natin ang ating talong. Meron tayo ditong basket, ang ating gagamitin na basket. Hala, may kalbasa na tayo. Talong guys, mahaba na siya. Hala, nandito na sa ilalim. Aduy. Nag-ano na siya sa ilalim. Kawawa naman ito. Kunin natin kasi malaki na siya. Ito. Isa. Meron pang isa dito. Walo tumutusok na sa kasi pototers. So, ito yung ating talong. Pwede na tayong mag-tortang talong. Torta. Yung isa walang bunga. Yung sili guys, pula. Kunin na natin. Nagpula na siya. Yung iba. Let me see. Ang daming bunga.
namumulaklak pa. Daming bunga sa ilalim, oh. Dito din, oh. Yun, ay meron na dito, guys. Ito, oh. Kunin na natin kasi baka masira pa, oh. Ilagay natin ito sa freezer. Dito din yung iba, oh. Hala. Diba kaka-harvest ko lang nito and at nilagay ko sa freezer. Meron naman tayong ready harvest, oh. Ang ating scallion. Ready na to ilagay sa freezer or ibigay ko bukas kay Lloydie at Brenda. Yun. At saka magbigay din ako kay Brenda ng kasi tapos na si Lloydie. So si Brenda naman yung kangkong. Meron tayong wild na tawag nun, kamatis from last year ito, guys. No, galing ito last year, tumubo siya. So hindi ko giibot, hindi ko kinuha. Saka dyan lang yun siya. Look, oh. Diba? Okay na to, eh. Look, oh. Okay na to kasi masisira lang yung puwet niya, oh. Kunin natin. Yan, harvest. Ito. At saka, itong isa dito. Ito siya, hindi pa. O, kunin na natin yan para lutuin bukas. Kaysa masira pa yan, oh. Dalawang ampalaya. Ito, osaka, oh. Ang bunga kasi, ng energy. Kunin natin. May mga maliliit. Look. Grabe, ang laki naman ito. Wala, nasira lang siya. Ang laki, guys. Hindi pa nahinog. Ito lang isa ang bunga. Parang lahat ng energy nandito. Tignan nyo. Ang laki-laki. Grabe naman, yun lang isa bunga. Nagkalas-kalas ako anig. Guys, daming atsal, oh, maliit. Matis, oh. Itapon. Ang pangit ng cucumber. Kasi marami na akong nagawang salad kahapon. Gumawa ako, guys. Ako. Pangit yung mga pipino ko, guys. Iwan ko yung mga hitsura. Parang ako lang ba? Pangit. Harvest natin. Cherry tomato, guys. Masarap ito sa salad. Ito din. Okay. Ito ang ating patatas. Matagal ko nang hindi na-harvest. So, hindi natin alam kung meron, guys. Meron, oh. Merong laman. Hala, guys, merong laman. Oh, ay. Merong laman, guys. Adoy. Patatas. Hala, may laman. May laman ang patatas. Laman, oh. Ano pa? Ito. Tabi, tignan natin. Wala ito kasi Ito, tignan natin, eh. Hala, guys. Tignan nyo. May laman. Oh my goodness. May laman ang patatas. Meron pa sa ilalim, oh. Hala, guys. Hindi ito patatas, eh. Pero ibutin natin, guys. Tignan natin, be. Hala, guys. Maraming bunga. Tignan natin. Maraming laman. Patatas. I have, guys, ang daming patatas. Diba? Ito. Hello, guys. Patatas. Baby potato. Diba? Kung mag-garden ka, dapat talaga kamayin, no? Kamayin para sure na nagkamay. Kasi yun yung mga gardening, eh. You have to, no?
Open this. Look, ang dami pa, oh. Oh. Oh, guys, oh. Look, oh. Patatas galore. Doon, guys. Meron pa. I'm gonna take it later. That's very unhealthy plant, tomato, but it's produce, enough potato. But So you should be taking what you grow, take those seeds, dry them out, and freeze them. guys, pasensya na kayo, naputol yung video, no? So, umalis na si Tami, ng oras, it's almost 3 o'clock. As in 30 minutes talaga siya umalis dito sa bahay. Iwan ko kung bakit sobrang late. But anyway, so yun yung ganap namin kaninang umaga. Ang saya-saya ko kasi nakapag-harvest talaga ako ng patatas. Ito siya. And, yun. Saka lutuin ko yan siya ngayon kasi bukas alis po ako. Sobrang aga. So, kaya lutuin ko yan at lutuin ko yung talong at saka ang palaya na na-harvest natin. Anyway guys, thank you guys so much for watching. Bye!